mayaman na ulam to. Ito yung mga tinuturo sa mga magulang ko na dati namin inuulam. Magmumukbang tayo. Kamay brada mga kamay. Sarap. Tingog ba? Naya. Tingog ba? Naya. Ito tayo. Ang dilis. Kusog gani, madungog na. Hindi na yan niluluto mga kurimaw, parang diretso kain na. Sarap. Buyas. Buyas na may tuyo. Naye ba? Dungog kayo dire. One na. Mukhang dungog kayo. Nagtitik nga. Ito yung isang lakimi. Nilagyan ng malunggay. Sarap yung kanto dito. Magparami ako nito. Ito yung mga masarap talaga dilis. Kita ng TV. Ayun na dito. Gagalit si Daddy eh. Sarap. Payong. Hindi mo gagalit si Daddy. Panggaw sa mo dito, be? Saging mga kurimaw. Kurimaw na to, kurimaw. Parang unggoy tayo nito. Buyas. Ito kayo. Mapit na ni.
Mm. Mm. Palpak. Mm. Mm. Boyas. Additional tayo ng rice mga kakurimaw, nabitin tayo. Kailangan maubos natin tong mukbang natin. Pangang. Naye. Naye. Mm. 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 Busog. Mananaba tayo nito sa kakain mga kurimaw. Naye. Success. Yan mga kurimaw. Baka may gusto mag-request dyan, sabihin nyo lang para gawa natin ang paraan yan. Thank you for watching and magandang gabi. God bless you.